Welcome sa Amirig TV. Sa hindi pa nakakaalam, ang asawa ko ay si Ami. At ako naman si Rig. Ipapakita ko sa inyo ang pagtatanim ng aming mga anak. Pagtatanim ng pitsay gamit ang disposable glass. Ito ay nagpapakita na kahit baso lang ay pwede palang pagtaniman ng mga pitsay. Kaya simulan na natin pagkatapos ng intro.
Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana ito ay may naibigay na kaalaman sa mga taong nais magtanim. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga taong hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago naming video. Salamat!